Sa mga nagtatanong kung ano yung ordinary namin na sidecar, yan mga boss madam, yung ordinary namin na sidecar. Stainless yung kanyang flooring, stainless yung kanyang tubo sa ibaba, stainless yung kanyang stepping board, and pure galva na siya. May upuan siya mga boss madam, ordinary. Then meron na rin siyang salamin na ordinary. Tungkol naman sa presyo is 30,000 ito mga boss. Yan, at kung nasa malayo kayo, yan, ang pinaka dropping point lang naman po namin is Manila sa may Divisoria by DBI tracking. So doon nyo po ipipick up. Opo, libre na po yung kanyang tracking. Abot lang sa Metro Manila. Kung sa ibang lugar naman po tulad ng Pangasinan, Dagupan, ay pwede naman din po basta dadaanan po ng ating tracking. Para sa ibang katanungan, iwan ko po yung aking number niya sa may description.